sports-minded, sa kanyang most recent post sa Twitter, tila may ibig ipahiwatig si Unified WBA at IBF Bantamweight Champion Naoya Inoue. Sa tulong ng Google, hindi man malinaw ang ibig sabihin ng translation ng post ng Japanese sensation, ay mukhang nakahanda na ito upang harapin ng ating kampyon na katatapos lamang dumepensa ng kanyang WBO Bantamweight belt kontra kay Guillermo Rigondeaux. Maaalalang malaki ang pagkadismaya ni Casimero kay Inoue dahil sa kanilang naudlot na unification bout na ayon sa kampo ng Japanese fighter ay bunga ng pandemic. Kung sakaling ito ay tuluyang maikasa, dito na magkakaalaman kung sino nga ba ang tunay na halimaw ng Bantamweight Division.